Sa sounds na lang kuya. Wow, bulalo sa Laon-Laan. One big bite. Welcome back mga ka-studio to another video. Today's episode po, nandito tayo sa Laon-Laan, Sampaloc, Manila. Dahil titikman natin ang famous na bulalo. At napakasarap na bulalo na dito mga studio dahil mayroon pong malalaking bumaro po. At sakto at dahil paambon ngayon. Kaya tara na, let's go! Wow. Daming laman. Ano yan yung kuan? Taba? Taba po ng baka? Ah. Wow. Bulalo sa Laon-Laan. So ayun po mga ka-studio, naka-ready na po yung mga order po namin. Unang-una, mag-order po kami ng pizza bangus. Tsaka bulalo with extra 3 bone marrow. Ayan po yung tatlo. Nag-order po kami ng barbecue liempo. So tara mga ka-studio, hindi natin ito patatagalin. Pray po muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, kain pa tayo mga studio. Ngaon, dire tayo na sa bangus. Tikman natin to. Inihaw na pizza bangus. Sarap po na pagka smoky flavor ba. Tapos ilagyan ng kamatis, mayroong bombay na puti or white onions. With lettuce pa. Smoky flavor talaga nagpapasarap dito kasi inihaw. Tsaka bunli siya mga kasulyo. Wara ko nabukog. Sarap. Dito tayo sa limpo. Wow. Masarap nung kuhan, barbecue sauce nila ba? Mapapakanin ka talaga. Tara, hindi natin ito pagdagalin yung pinakahintay nyo, yung bulalo. Ito mga kasudyo, mayroong laman. Ayan ito mo yung mga laman. Ito naman yung taba ng beef. So, ayan, titikman natin yung taba. Sinasabi nila mga kasudyo, yung laman pala. Sinasabi nila mga kasudyo, ito daw ay dibdib ng baka ba. So meaning sobrang malaman talaga siya. Wow, malambot.
Malambot na hindi siya masibo. Wow. Tsaka yung sabaw niya mga studio, hindi na kakailanganin yung patis. Kasi mayroon na siyang timpla ba. Gusto ko tong sabaw na to. Lalo na sa malamig na panahon. Yan, mayroong combination ng laman tsaka taba. Yan, mayroong sabaw. Big bite po. Ang sarap po. Kaya pala ang daming pupunta dito kumakain sa Laon-Laan. Bulaluhan sa Laon-Laan. Kasi yung sabaw palang ulam na siya, ma'am. Hindi pwedeng walang kanin to, ma'am. Yan o. Napaparice kasi sarap. Grabe, mapapalay talaga ito. Isang order mo lang, maubod dahil lang sa sabaw. Yan, tingnan mo. Konti lang yung rice. Meron pa tayong bunmaro. Dito tayo. Ito yung bunmaro niya. Nakita yan mga studio. Kaya ko pang ihulog to. Bang! Wow. Sus! Antik ka na siyang mahulog, ma. Sobrang lambot. Oh? May giling-giling siya mo, sumasayaw sa lambo. Ang sarap. Bunmaro na mayroong dalawang sili. Sarap ng sili. Isa pa. Laman. Saka sili na combination. Wow. Sa laki nito, subo ko kaya ito, ma? 1 big bite. Ang sarap ng combination, no? Maanghang na malambot. Panalo po dito mga kasodyo. Nag-enjoy ako sa trip namin dito sa Manila. Ang dami palang mga masarap na pagkain dito. Kita po doon sa More Manila Food Tour. Bye-bye! Bye-bye. Thanks for watching.